Final stretch together with Honorable Third Ranches para sa ating season opener ng Let's Talk. At yun nga, before anything else, Third, thank you so much. Alam ko first time mo to sa TV, di ba? Yes, first thank time. you so much at kami ang una mong binisita agad. Ngayon, how's your father? Si former SPM and Vice Mayor Franz Ranches. Where is he now? Anong pinagkakaabalahan niya ngayon? Well, he is now under the office of the President. He is now under the National Anti-Poverty Commission, which is under the office of the President. The President. Wow, Anti-Poverty. National Anti-Poverty Commission. So, anong tawag sa kanya? Commissioner na? Parang ganun ba yun? Commissioner? Hindi naman. Parang, ano siya kasi, he is a coordinator of the Northern Luzon area. Wow, Northern Luzon. You talk about Northern Luzon. Ang lawak nun. Mula Pangasinan. Yes. Ganon. So, anong ginagawa niya nun? Umiikot lang siya. Umiikot siya sa different provinces and municipalities. At saan siya nag-o-office? Sa Malacanang? Hindi. Yung office nila is in Quezon City. And may sariling office yung NAPSI. So, ano yun? Usually nandito naman siya. Oo, kasi hawak niya dito sa Northern Luzon. Kaya usually naka-travel. Pero usually, saan siya naka-focus ngayon parati? Yung talk about poverty, saan yung medyo malala? Nag-uusap ba kayo? Kung saan yung medyo malala at may pinakamalaking problema na lugar? Well, yung assignment niya sa mga upland areas, mga upland provinces sa CAR. Okay. Mostly doon sa mga mountainous municipalities. Okay, this is doon siya nag-focus. Tapos ito yun, ano ka-partner niya? Mga DSWD departments, mga ganun, yun yung mga kasama niya or sarili niya? Ano yung usually hindi ako familiar masyado sa trabaho? Okay. But anyways, let's talk about your father. Ngayon, paano mo siya, ano yun, humihingi ka pa rin ba ng advice sa kanya? What to do? Yes, always. Okay, like what? Kunyari, kung hindi ako alam na procedure o sa plenary, tinatanong ko sa kanya kung pwede bang mag-object, pwede bang mag-propose ng ganito. Tapos, lagi niyang sinasabi na read the local government code, read the different codes enacted by the city council para attune lagi yung mga ginagawa ko sa council. Just like what I said kanina, tanong ko, sa plenary o di kaya during the sessions, yung arguments, debate, hindi talaga maiwasan. Minsan, umiinit din ang ulo ninyo, o di kaya hindi talaga maiwasan na medyo umiinit na yung debate. So, how do you handle this? Minsan, di mo rin maiwasan na, kasi iba yung paniniwala ng that's what they call individual differences, ika nga, kahit nasa public service na tayo. Pero on your part, like for example, medyo umiinit na talaga yung discussion. Ano yung pumapasok sa isip mo? Okay, do you really have to slow down a bit? O di kaya kailangan ko panindigan ko pa rin yung aking pinaniniwalaan? Well, good thing siguro na law student ako kasi natitrain kami doon na i-handle yung mga ganong situations. Kailangan professionally yung pag-deliver ng mga debates or discussions, hindi yung personally na nagagalit ka na. Dapat straight on the issue lang, not against any person. Okay, let's talk about the plenary. Let's talk about the impeachment trial ngayon kay Justice Corona. Anong opinion mo dito? It is democracy at work. Okay. It is the principle of check and balances being implemented. Pero kasi we have this doctrine of separation of powers na yung three departments na equal sila. Yung impeachment trial, example ng check and balances. Which is also, pero iba siya, di ba? When we talk about the Supreme Court, pero iba pa rin itong impeachment court, di ba? Yes. So ngayon, fair ba ang nangyayaring trial? Very fair. Okay. Under the leadership of the presiding officer, Senator Enrile, as of now, tingin ko very fair yung treatment niya sa impeachment. Pero let's talk about the senators. Yung the way they questions the witnesses, is it tama ba yung ginagawa nila?
Well, tama siguro kasi nagtatanong nila sila to know kung ano yung mga importanteng bagay na kailangan i-expose sa public. Kaya tingin ko, tama naman. Although minsan, kung yung tingin ng ibang tao parang one-sided na yung mga senators. Hindi talaga maiwasan yan. Well, you're really familiar, Third. In the US, ang impeachment court nila doon, sabi nga, ay ang mga senators are not allowed to ask questions. Personally, the senators, what does is that they just write their questions on a piece of paper and give it to the ano tawag doon kay Senator Enrile, the presiding president, the presiding officer of the impeachment court. Na-review na ba kung sa palagay mo sa impeachment court, tama ba yung proseso talaga? Yung the way is that because of the corona thing, no? But the way everything na ginagawa doon, saan kaya nila kinuha yung kanilang pointers? Parang gano'n. Well, yung impeachment court parang it is a special court for the impeachment, different from the courts under the judiciary. Tama naman yung mga procedures na ginagawa nila. Pero yun nga na siguro pagkakaiba, just because pwede natin sagutin, Pilipino tayo. Sige, iba ako sa US. Kasi nga, sabi nga nila sa US, kasi ang impeachment doon, ang court nila doon is, the senators are not really allowed to talk. They are there to listen and after that, vote for that. On your part, do you think may impeach si Justice Corona? I cannot comment on that as of the moment because isang side pa lang yung napapakinggan ngayon. Hindi pa natin napapakinggan yung kabilang side. Kaya hindi ko pa masabi kung ma-impeach talaga siya o hindi. Ikaw, ilang year, about a year na lang, patapos ka na sa law, di ba? Hindi ka ba mahirapan? Anong adjustments ang ginagawa mo? Schools, tapos may session ka, then syempre may mga special projects ka na gagawin, lalo-lalo na sa mga implementation of some of the tawag dito, mga ordinances dito, o di kaya yung ba, may mga miyembro ka na committee, syempre may mga gagawin din kayo. So how do you manage your time? Well, yung klase kasi namin sa law school, it is designed for professionals, lalo na sa mga working. Yung schedule namin starts at 5 hanggang 9 every day. Kaya walang problema sa umaga, may time pa rin ako for work. Ano nang lifestyle ngayon ni Honorable Third Ranches? What do you do? Do you go out in the evening, party, o di kaya? Well, if I have free time, I go out with some friends or I play basketball. Kasi lalaro akong basketball pagka bakante talaga. Ngayon, nakapag-file ka na ba ng yung SALN? Meron na? Yes, meron na. Okay, para makita din namin yan. Ano? Scrutinize bigla. Ngayon, ilang taon na ba si Third? 24. Ito Third, hindi talaga maiwasan na pag-usapan. Kasi sa sanggunian dito sa Bigan City ngayon ay magkasama kayo ni Janina, ni SPM Janina Medina Fariñas, happens to be the daughter of Mayor Eva Marie Singson Medina, at syempre nandyan ka. Ngayon, are we seeing in the future a Medina Ranches o di kaya a Ranches Medina tandem? You know, politics is very fluid. It may come into any form and shape. So, anything's possible. Possible. Wow, sabi nga ba, ito pa rin. Okay, so basta sa 2013, sigurado, yes, tatakbo? Definitely. Okay, at ngayon, siyempre babalik ka rito niyan, ano? Of course. Ayan, sige, we're almost running out of time. Final message mo sa mga viewers natin, lahat ng mga beginners or any invitations or any messages na gusto mo iparating sa kanila. I am Third Ranches. I am your legislator, believer in praxis. I envision the City Council to be responsive to the needs and aspirations of the people of Vigan. And a City Council legislating not only to protect the heritage but also to empower the Viganians. Wow.
Thank you. Very well said. Thank you so much. Thank you so much, Third. At syempre, hindi lang ito, hindi to ang first tsaka last. Kahit first time mo ngayon, kailangan masundan pa ito. Thank you for coming and thank you for being part of the Let's Talk sa season na ito. Okay? So, mga kaibigan, yan po si Honorable Francisco Ranches III, isang SPM or Sangguniang Panlunsod member dito sa Vigan City, isang legislator, isang kumbaga very young and dynamic politician o di kaya so-called leader natin dito. So, sa inyong mga karagdagang mga questions, kung sa mga gusto ninyong may points questions sino gusto ninyong i-guess natin, anong topic ang pag-uusapan natin, all you have to do is just log on sa ating Facebook. Di kaya mag-log on din kayo sa ating Core TV website na makikita ninyo sa inyong screen. Okay? So, patuloy pa rin ho kayong tumutok dito sa panibagong season ng Let's Talk. Pero bago tayo tuloy magpaalam, we would like to say thank you muna sa HA Sales Marketing sa ating screen ngayon, to Mr. Henry and Mrs. Helen Sales. Maraming salamat po. Also, we would like to say thank you so much kay Mrs. Gloria Dakep o di kaya King Harris Furniture. Maraming salamat. Absolute thank you so much. Hair VA Salon, thank you. Also, maraming salamat din kay Dr. Divina Veracruz Basilio Veracruz Skin Facial and Body Care Center. Maraming salamat sa Core TV. Maraming salamat sa Let's Talk People. At sa lahat ng mga may balita, anong birthday? Wala? O sige, happy birthday sa inyo lahat sa mga nag-birthdays ngayon. Kaya, ngayon, patuloy pa rin kayong tumutok dito sa show that talks about issues, controversies, and lifestyle. Ako po si Derek. Have a nice day, people. God bless everyone. Ito ang Let's Talk.